Hermana, espérate, dito lo hacemos aquí tonta porque luego ahí no se escucha. ¡Que no! Tangan mo ng pulbo-pulbo nito. Ano yung mukha ko? Niregla. Niregla ka, te? May regla ako ngayon. Amoy regla ka eh. Kasi, Sige, sige, dali. Ayusin mo kasi. Alisin mo muna to. Alisin mo na. Sa lugar niya. Ay, hindi. Pag ano na lang, pag nalagay na lang natin. Para ano. ano kayo mas maganda? Kasi dikit to eh. Dito kaya natin sa anuhan. Ito. Lagay mo dyan. Lalagay Dikit mo yan dyan. eh. Oo, dikit yan eh. Eh, di lalagay. Sige, dali. Pero ayusin mo, Leche. Yeah. Nakabukas na nga yung mukha niya eh. Bisan mo. Naka-ready na siya. Ay shit, bakit basa? Ang tao naman na ito. Tingnan mo naman oh. Yung, ito mo. Ah, sige, para dumikit. Okay lang yan. Nadiri. Damihan mo Leche. Pero damihan mo talaga. Yung sobra. Yan. Dapat may iba pa. Dapat may iba pa yung colorful. Dapat colorful kasi. Ano ba kaya? Okay na to. Tapos yung blower natin. Hindi, gago kasi. Baka fail na naman. Goodbye, baby. Say that out, Amo. Shit. Ano daw?